May mga breeder na tahimik lang kung kumilos, pero matibay ang prinsipyo. Hindi kailangan ng malaking ingay, dahil sa bawat alagang nailalabas nila, may kwentong kayang tumayo kahit walang paliwanag. Ang breeding ay hindi basta hanap buhay, ito ay pananagutan. Dahil bawat desisyong ginagawa mo ngayon, may epekto sa hinaharap ng lahing bitbit mo. Hindi mo kailangang laging tama. Ang mahalaga, handa kang matuto. Dahil ang tunay na breeder ay hindi lang magaling, siya rin ay mapagpakumbaba. Ang galing ay hindi minamana, pinaghihirapan. Kaya kung ikaw man ay nagsisimula pa lang, tandaan mo, ang tiyaga mo ngayon ang magtatayo ng pangalan mo bukas.